Nah, ako gini problema ron. Itang yung kalibangan diri kay kalibangon kay ko. Daya, gagawin ang lawan. Sige lang kung tabak-tabak ka ng kalapok ka na. Kita sa kong bakal pandirin. Itaw naglingkur ay. Tagalugan ko din. Ginagawa? Kuya, anong lugar po to? Yay, Tagalog daw. Sugam makikuha nila. Oh no! Wala may photo baligya diri dong. Ay di ka pala marunong magtagalog, kuya. Ha? Dili ko marunong mo eh. Marokoy lang kog naong. Pero di ko marunong eh. Ibang klase ka rin sumagot, kuya, no? Klase? Nitakas man kay ko sa mua. Kay kapoy yung module. Ay, ito na lang, kuya. Saan kaya pwedeng libangan dito, kuya? Nah, ako gini problema ron. Itang yung kalibangan diri kay kalibangon kay ko. Ah, ganun ba, kuya? Ay, sige, wag na lang. Asa day kapaingon dong? Asa? Good na akong umasa sa mga babaeng paasa. I'm sorry, don't leave me. I want you. Asam ko siya? Wanggol man siguro to bata ah. 15 minutes later. Excuse me. Unsa naman po? Tagalog na sad ka? Kabisaya ni magnaong. I don't care. Fucking monkey. Fucking monkey. Fucking monkey. Mga buwang mo siguro to nangagi diri. 12 seconds later. Nama sa isay. Sosya, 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 sosya. Piste, may panggungya akong kaistorya ni. Anong kailangan kong gawin? Go. Ngitam yung kalibangan kay kalibangon kay ko. Ay, go. Unsa naman po? Na, Mga buwang mo siguro to. Ayaw. Ginagawa go. Mga buwang mo siguro to nangagi diri. Go. Nah, nasa isa, ste. May pambungya to kaistorya ni. Ay. Mao gini. Ay.